Siyak maninan day ti kakabsat ko nga inurat ay nawun siyak maninan nga kunakon. Mamati kayo nga tangan day tikot inaramid ko dishwashing liquid in lemon flavor. Amoy lemon amoy. Tap no mamati kayo at ipakita ka lang may kain tarugyanan tayo nga aramidanan. Agaramid nakakabsat ti dishwashing liquid hamot nga para kanya kundi para kadagri ay ayatek nga marites ng buhay ko. Imburod-burod ko nga ro dagiti kasapulan dito yan tan umiwas day tilot-lotok. Joke, imburod-burod ko rin tita, dagiti kasapulan, tano, bumanglokin, bumula-bula, dahil aramidik nga dishwashing liquid para kadagiti marites ng buhay ko. Magtangmot kayang dagiti takyat ko nga nalulukmog si kayo, tanarigat mo kanti, agi kiwar-kiwar kin, agi burod-burod, mikos-mikos nga kunata. Isikit, nagpaarayat na kadagiti marites ng buhay ko, amoy yung dagiti marites, always present, dadala ta dita, ikit-igid nga, agditi nongtong pakitong-ketong. Ngayon, uri ka sa dagiti marites kat, mahal ko isoda, ay ayat, wala ipatpatag ka dagiti marites ng buhay ko. Tipod no kakabsat ko nga inurat kat, mabayag mo ti proseso na daytoy. Di na narigat ka talaga ka ti agmigos-migos nga kun na kaya agsisindoblat kami na nga agmiminigos-migos. Sumarano mo tan akat imburo tayo mo tayo ti lemon amoy. Kasimbang mo ti dagiti kili-kili yun. Kili-kili dagiti marites ng buhay ko. Adumot nga flavor ti mabilin nga pagbilin ay sense ko nako ay na mabash na to maninin. Ngayon dagiti lemon senti napang ko nga pinili ta nasabsabing. Bagay na bagay ka dagiti marites ng buhay ko ta maritaya mo ta baka aramidan dan tupay nga pagtutbras di pa tano bumang-lubang-lungo dagiti sang ako ta balin nga melon amoy ay lemon amoy ko nako kas makita yung mat kakabsat ko nga inurat ay na, dishwashing liquid ni na yellow ngin pumalat-palaten yung continuous latak ano ti pinagkiwar ay na tay ti gayam ti mayat nga exercise si kayo tano matunaw mo dagiti idol-dolin nga taba-taba dagiti takyag kalpasan garon nga imex-mekos ay kat pinatulog di palang mati 24 hours ay naura na inyurok-urok di tan ay di after 24 hours ay riniingwin kas makita yun ay na nagpalitan si kayo kat umayamu umunay ti banglunan sigurado nga magustuhan dagiti marites ng buhay ko dahito si kayo. Ay, katermin at excited na dahito kabsat yung nga inorat. No kasta gamin nga naragsak dagiti marites ng buhay ko kat aglalo no siya tinang paragsak kat ay na mas lalo mo tiragsak na dahiti kabsat yung nga inorat. 16 nga litro ti pagbalin na dahito ay nakit mabalin nga tagdaduwa dagiti marites ng buhay ko ay na palalo ay at tiragragsak na tukuan. Kas itinako-nakon at dadala ta dita nga agchichinismis madika mo na iti pagtungtungtungan da isang ako nakon umay kayo tama pa nyo kargahan dagiti bot-bote yon ay nakit paon ay ti partakdan yung pamangkargan ngayon uri kas na dagiti marites ng buhay ko love na love ko isoda si kayo po da iti mo isang marites umisom-isom ay naku nanam ka nakalibre na dishwashing liquidon ko nanamot si kayo ay nawari na lang ikat katawa kundi kaya iso na tinagbayag na nagkarkarga tano ado ka no ti kanya na o nalaingot niya kasi kung natang arutan the best thing in life is libre. Iso nga ngagsardang ti pinagkatkatawa na ta nakalibre ka no o kita niya o di ba nagudwa na o di ado ti kanya na ngem teput no di takat siyak nga talaga ti permi maragragsakan dita takaste na ko nakon nga no naragsak dagiti marites ng buhay ko ket ay nakat mas naragsak ti kabsat yung nga inurat. O diba, makatotohanan nga dishwashing liquid. Mabalin ko nga kit nga ilako daytoy ket nga mahaanen ta para kadagiti marites ng buhay ko talaga daytoy han nga panglako. Unay nagbanglo success daytoy kabsat yo.